Mas puro dyan po. Boy, malang lang. Pang-text Antay mo manay mo lang itanti. Nagbasi na tigis na. Uy. Liman, liman. Liman ko na. Oh, ligaro, nabaya mo niya ito mo na tita. Ay, mother! Bunggo. Yeah, birthday lang natin. Picture. Years old. Antay mo manay. Alilan. Ay, honey, come on. Mom. Ika na mabit. Salam. Ayan. 1, 2, 3. Ay. Kaya nakasimangot yung. Blow, blow. Kitaan. Blow. Hindi mo ito makabugay. Ay, kantahan mo na natin, kantahan. Happy birthday. 1, 2, 3. Nanti ang pagay pa yung mante. Tahimik. Everybody. Let's pray. Diyaman kami ti dating oras apo ti Rabi. Kung daway nga iton mo na sadya ano makipag-celebrate kami ti nag-birthday ni Manong Danilo. Yamanan mi apo ti biyak. Ngayon pa yung ko nang salonat ken pizza ken pamilya. Akasi sumakadwa na nag-celebrate ti dating agdaw. Diyaman kami ti kanang bagmo ko tutuloy mo kay nga tulungan dating nga mano, dating nga ama, dating nga kabsat, dating nga kabagyan. Tulungan ako ni Manong Danilo nga iti pagayatam ko matibiyag na iso ko mati matungpal. Tulungan mo ako iso na nga magawat na dagiti promises mo. Kanang nangrura ako tulungan ni Manong Danilo ako itibiyag ng tanayan na ko matutulungan na. Ako idalan mo nga ron. Isurong taramidin na. Katulungan ako nga dagiti bilbilin mo tungpal na. Tatlawan to tirason. Hindi siya nang matipiksakan karat na. Hindi siya nang di pamilya na ako dagiti anak nagbirbiro aywanang ako. Tulungan ako dagiti duwang anak nagbirbiro. Idawat mo ako nga tulungan pay intiro ang pamilya na. Ate ako dagiti nga taraw ng sagana. I-bless mo ako ta namang piksakan karat mi. Iti dayto yung patnag ken sorno nga. Lord, dapat mi kadayag panagyaman ti kanembag mo trending oras ken ti biyag ni Manong Danilo. In Jesus name we pray. Amen. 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 Oh, Lord, my picture. Oh, kaya picture na. Kaya picture na. Mga kayo ka rin. Mga kayo. Okay, ala ka ng plato nga eh. Yeah. Ilan yung 89? Oh, may kabida ka.